So, hi guys! Good morning! So, today gagawa tayo ng low carb pandesal. So, ang gagamitin ko flour ay coconut flour. So, ito po. And this is 3/4 cup of coconut flour. 3 sachets of psyllium fiber husk. So, ito yung available dito. So, ito yung gagamitin ko. So, this is only 14 pesos per sachet. So, we're going to add in baking powder, 1/2 tablespoon. Lalagay ko na baking powder. And then maglagay tayo ng salt, 1/2 teaspoon salt. And for our sugar, I'm gonna add in 1 tablespoon of sugar. Kasi 1 tablespoon lalagay ko kasi para medyo may lasa siya. Kasi nga, wala kasi itong palaman. Plain lang siya na pandesal. So, ito po ang gamit ko, equal go. For our liquid, we're going to add in 2 teaspoon of apple cider vinegar and 1 egg. So, 1 egg lang guys kasi na-try ko na yung tatlong egg whites or yung may 4 eggs ganun. So, hindi ko siya gusto. Parang masyado siyang ma-eggy. Kaya I decided na 1 egg lang yung ilalagay for our pandesal. So, mix muna natin to. So, mag-add na tayo. I-add natin tong warm water, 3/4 cup. Warm water. Ayan po. So, yan. Medyo nagpo-form na siya ng dough. And then, mag-a-add tayo ng 2 tablespoon of melted butter. So, yan. Mix lang ulit natin. So, yan. As you notice, medyo basa siya, no? Pero, magiging okay din to mamaya-maya. So, ayan, tingnan nyo. Nag-form na siya ng dough. So, ayan, tingnan nyo. Nag-form siya ng dough, right? So, mamaya, i-form natin siya ng dough. Transfer ko lang siya. So, ayan guys. Tingnan nyo. Nag-set siya, diba? So, pag ganun, pag medyo watery siya or basa-basa siya, pag paggawa ninyo, hayaan nyo lang siyang mag-set na kahit 2 minutes lang. And then, gagamit tayo nito kasi dito natin siya i-roll. So, magdadust lang ako ng konti for, ito po ay coconut flour. Magdadust ako ng konti para hindi po siya dumikit dito. So, yan po. So, ever since po na gumawa ako ng low carb goodies, ginagamit ko lang po ay coconut flour. Kasi yun lang po yung affordable. And then, homemade lang. Hindi ako bumibili sa online or ano, homemade lang. Bali ako lang po ang gumagawa talaga sa sarili kong coconut flour. So, yan. I-dust lang natin siya konti. Para magmukha talaga siyang pandesal pa. So, yan. Tapos, ikakat natin siya. So, by the way, guys, ito ang gagamitin ko. So, now, ibabrush ko muna to ng melted butter para hindi dumikit yung ano. So, yan. Ganyan na po. And then, ikat natin ito. So, ang ginamit ko ay ito lang po. Divide natin siya into 8. So, ayan. Ito na po siya. Dadust ulit tayo ganito.
there you go. Ito na po yung pandesal natin na unflavored. Hindi ko siya, plain lang siya na pandesal. So, ganyan po ang naging itsura niya, guys. Yung mga shapes niya. Kasi, sa circle pan natin siya binibake. Kasi, mayroon akong square pan, pero hindi siya kasya dun sa kaserola ko na pinagbibakean ko. So, yun. Ito po yung result niya, guys. Tingnan natin yung sa ilalim. Ayan. Ayan po siya. So, hindi siya basa, di ba? Yung ilalim niya. So, hindi siya ganun kabasa. Okay. Ayan. Ganda, no? Ganda. Hindi siya ganun kabasa. So, tikman natin, guys. Taste pa natin. Tama lang yung tamis niya. Buti na lang, 1 tablespoon yung nilagay ko sa equal gold for our sugar para magkaroon siya ng lasa. Kasi kung na-try ko kasi ng 1/2 tablespoon lang na sugar ang nilagay ko, yung equal gold, ang nangyari, matabang siya. So, eto, ayan siya. Masarap po siya. So, okay lang po siya kahit walang palaman, kahit hindi siya lalagyan ng palaman. Pero, so, dito pala, ang sugar dito is 1 tablespoon. So, dun sa ube cheese desal na ginawa ko, ang nilagay ko lang, ang nilagay ko lang na sugar dun is 1/2 tablespoon lang. Kasi ang reason ko dun is, mayroon naman siyang palaman. Nilalagyan ko kasi siya ng palaman na cheese. So, yun. So, ayan. Masarap siya, guys. Parang pandesal din. Pero yun nga lang, coconut flour ang gamit natin for our flour. So, ayan. Tingnan nyo. Ayan, o. Hindi siya basa, guys. Hindi siya basa. So, ayan. So, yun. Kagaya nga ng sinabi ko, na-try ko na yung gumawa ng pandesal. Try ko na mga 2 eggs. Gumawa ako 2 eggs. Tapos yung 3 egg whites, trinay ko rin. So, ayun nga ang nangyari. Basa siya sa ilalim. Kahit 1 hour ko siya niluto, basa siya sa ilalim din. Eggy yung taste niya. So, lalo na pag malamig na, parang eggy, parang ewan ko, ayoko yung ganong taste. Mahilig ako sa egg, guys, pero nung time na tinry ko siya, na may maraming 2 eggs yata yung nilagay ko, tapos yung 2 eggs yung isang beses ko na try. So, hindi ko siya nagustuhan kasi eggy siya. Tapos, nakatry din ako ng 3 egg whites. So, eggy pa rin siya. Kaya, parang sabi ko, kailangan ko siyang i-adjust yung egg niya. So, kaya in-adjust ko siya into 1 whole eggs na lang instead of egg whites yung gamitin ko. So, yun. Para hindi siya ganun ka-eggy. Kasi, pag marami kasing eggs, tapos, pag malamig na yung bread, na siya? Eggy. So, eggy yung taste niya. At saka amoy eggs. Ganun. So, ito, talagang bread lang. Ayan, plain bread lang po siya. Ito malamig na to eh. Diba? Pwede nyo itong palamanan kung gusto niyo. So, sa akin kasi gusto ko siya plain lang. Kasi, ayan. So, hindi siya basa. Hindi siya basa talaga. Masarap po. Taste niya, parang pandesal yung taste niya. Yun nga lang, is coconut flour yung gamit natin. Masarap siya, guys. So, gusto ko magpasalamat sa inyong lahat dun sa mga nag-subscribe. At dun po sa hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe po for more recipes. So, I'll try my best na gumawa ng recipes ng low carb. So, yun. So, thank you so much for watching and God bless po. Ingat. Please don't forget to subscribe. Thank you, guys. Thank you so much. Ingat po kayo. Thank you.